ang alamat ng hipon. Noong unang panahon, sa isang liblib na baybayin sa isang maliit na barangay sa Maynila, naninirahan ng isang mangingisdang ang pangalan ay Danny. Kilala si Danny bilang mabait at matulungin, ngunit may alaga siyang kakaiba. Isang munting nilalang sa dagat na parang isda, ngunit may kakaibang anyo. Ang pangalan nito ay Hipo, na kalaunan ay magiging pinagmula ng salitang hipon. Si Hipo ay hindi pangkaraniwang hayop. Matalino ito at marunong makipag-usap kay Danny. Madalas niyang gabayan ng mangingisda. Tinuturuan niya kung saan may maraming isda, kung kailan ligtas lumaot, at kung anong kagamitan ang dapat gamitin. Dahil dito, naging matagumpay at kilala si Danny bilang pinakamahusay na mangingisda sa kanilang barangay. Subalit habang tumatagal, napapansin ni Danny na nalulungkot si Hipo tuwing pinupuri siya ng mga tao. "Bakit ka malungkot?" tanong niya isang araw. "Dahil hindi nila alam na ikaw ay magaling, dahil tinutulungan kita." Malungkot na sagot ni Hipo. "Ayokong kunin ang kredito mo, pero sana man lang ay mapansin nila ako." Nais sanang ipakilala ni Danny si Hipo sa mga tao, pero alam niyang matatakot ang mga taga-barangay kapag nakita ang kakaibang nilalang, kaya't lagi siyang nagdadalawang isip. Isang gabi, habang nasa laot sila, dumating ang malakas na bagyo. Lumubog ang bangka ni Danny at muntik na siyang malunod. Agad siyang sinagip ni Hipo, ngunit dahil sa malakas na agos, nadala sila sa malalim na bahagi ng dagat. Doon sumulpot ang isang mahiwagang diwata ng karagatan. "Hipo," wika ng diwata, "dahil sa kabutihan mo at sa pagmamahal mo sa iyong kaibigan, pagkakalooban kita ng bagong anyo. Isang anyong magbibigay sa iyo ng puwang sa dagat at makikilala ng mga tao." Sa isang kisap mata, nagbago ang anyo ni Hipo. Lumiit siya, nagkaroon ng baluktot na katawan at mahahabang talukap sa gilid. Ang itsura ng mga hipon na nakikita natin ngayon. Nagulat si Danny ngunit masaya. Sa wakas, nagkaroon ng pagkakataong makita ng mga tao ang bagong nilalang na tumulong sa kanya. Kinabukasan, nadatnan ng mga mangingisda sa dalampasigan ang mga maliliit na nilalang na yon. Tinawag nila itong hipon mula sa pangalan ni Hipo, ang munting nilalang na nagligtas kay Danny, at mula noon naging bahagi na ng dagat at ng hapagkainan ng tao ang hipon, paalala ng pagkakaibigan, kabutihan at sakripisyong nagmula sa isang munting kaibigan sa dagat. Pasko
Noong unang panahon, sa Barangay Maligaya, isang I-click ang nasa itaas para mapanood ang buong kwento ng alamat na ito. Maraming salamat. Hanggang sa muli.